Nagkadakol nga na yung mga nakaloob na namok. Sakto man sa di kwarto. Sakto man sa di kwarto. Tapos may ano pa. May nagkatalo-galo na kuya. Uno di. Noy. Mayan. Pag arog ka di. Tapos na. Di pa. Di ba? Ang ganang pera. Daw man nga rin. Ay, tadi. Yung pera ko, usap ko na na. Hindi, bumula mo sa social media. Ang piluan mo ba? Hindi. Ano ito na? Ano ito? Inalin mo muna kuya. Susaksak.